Magandang umaga yung lahat, mga kapatid ko ni Kristo. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon, kakatapos ko lang na magdasal. So, oras na upang gagamot tayo sa ibang tao. So ngayon ito si taga Bohol. Susubukan natin gagamutin. So maraming tanong sa akin kung paano ko ginagamot katulad ni tatay. So ang ginagawa ko, una mag-pray muna tayo sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Tapos, ang ginagawa ko, ito si tatay, ito yung picture niya. Kasi pag may picture, mas madali. Makikita ko yung katawan niya. Tapos, yung tatay, ito siya. Parang, ito. Kunin ko to. Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Ito si tatay. Kunin ko yung sakit niya. Ibalik ko sa gumawa sa kanya. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. So, ngayon, tapos ko na. Yun lang ang ginagawa ko kay tatay. Tapos, yung sakit niya po, parang, ito yung, halimbawa, ito yung, Monica. Ito yung Monica. Itong munyeka. So, ginawa sa mangkukulam. Dito, nilagyan ng yung tali. Yung ano ba yun? Parang lubid ba? Dito. So, hindi siya makalakad dito. So, nilagyan din ng counting, siguro, dasal. O, iwan ko sa magkukulam o ginawa nila na mayroon silang orasyon na ginagamit pang sa barang at saka kulam ng isang tao. So, nahihirapan si tatay. Pero ngayon, sabi ni yung asawa niya, yung dating video ko, yung unang video ko nito, okay na, medyo okay na si tatay. Konti na lang talaga. So, ang gawin natin, putulin natin yung string na kay tatay. So, kunin ko in Jesus' name. In Jesus' name. Gupitin ko in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. So, sabihan natin sa tatay na in the name of Jesus of Nazareth, ikaw, tatay, gumaling ka. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. So, ganyan po ang ginagawa ko na paggagamot. Putulin lang, tapos sumpa. Putulin, tapos kung pwede ibalik sa magkukulam.
sana nga gumaling si tatay. Kahit anong gagawin natin pag yung Panginoon talaga ang may awa. So siya lahat. So ang ginawa natin, nag-pray lang tayo na sana gumaling siya. At yung paggagamot ko ay maging epektibo rin sa may sakit. So, ano lang, advice ko lang na mag-pray lang tayo, pray. Tayo magdasal kasi ngayon ang hirap talaga ng panahon ngayon. Ang dami ng mga demonyo at saka yung mga masamang tao, masamang espiritu na gumagalat. So guys, huwag mong kalimutan guys yung pag-subscribe sa channel ko at saka i-share mo upang marami tayong tulungan na tao na katulad nila na walang magawa. Marami na silang napuntahan ng mga manggagamot. Wala eh. Hindi nila makita yung ni tatay. Pumunta pa rin sila sa doktor, walang findings. Ang laki ng gastos nila. Yung sa akin nga ginawa ko to parang ang Panginoon na talaga yung magbigay ng reward sa akin. Siya na ang bahala. At least may ginawa ako na sa kapwa ko tao. So salamat Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo na binigyan po kami ng mga grasya at saka patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Amen.